Marshall Peak, Kabanata 5453. Magbayad. Sa tulong ni Fuguang, ang Remnant Army na pinamumunuan ni Yang Kai ay nakatakas sa agarang krisis nito. Napansin din ng malaking hukbo ng tao sa di kalayuan ang kaguluhan at mabilis na humarap upang suportahan sila. Sa isang pag-iisip, nagpadala si Yang Kai ng isang transmission kay Ouyang Lai at sa iba pa. Ipauubaya ko sa iyo ang natitira. Si Ouyang Lai, na umaakyat sa likuran, ay nagulat at mabilis na nagtanong. "Ano ang gagawin mo? Gayon paman wala na si Yang Kai sa purifying black ink battleship nang tumingin siya." Tila, nawala na siya sa sandaling iwanan niya ang mga salitang iyon. Bahagyang kumunot ang nuon ni Ouyang Lai. Malabo niyang mahulaan kung ano ang planong gawin ni Yang Kai. Medyo nag-aalala siya tungkol dito, ngunit wala nang saysay na mag-alala ngayon tumakas na si Yang Kai at hindi na rin niya ito mapigilan. Walang magawa, wala siyang pagpipilian kundi magmadali upang kunin ang command ng Purifying Black Ink Battleship bilang kahalili ni Yang Kai, na patuloy na pinamumunuan ang Remnant Army patungo sa paparating na Human Army. Matapos patayin ang ilang Black Ink Clansmen na humaharang sa daan, nagkita ang dalawang Human Army at ang 8th Grade Masters na namamahala ay nakipagugnayan sa isa't isa sa pamamagitan ng kanilang Divine Senses. Ang 8th grade heaven opening realm master ay parehong nagulat at natuwa nang marinig ang muling pagsasalaysay ni Ouyang Lai tungkol sa pinagmulan ng Remnant Army. Alam ng lahat na may mga nakaligtas pa rin na nakulong sa Black Ink Battlefield, ngunit hindi nila nailigtas ang mga natitirang sundalo. Hindi nila akalain na ang mga ragtag na sundalong ito na pinaniniwalaan nilang napahamak sa ilalim ng pagkubkob ng Black Ink Clan ay talagang makakalusot sa Northern Pass. Ngayon lang maituturing na ligtas ang Remnant Army, hindi tulad ng precarious na sitwasyong kinakaharap nila noon. Sa pagbabalik-tanaw, hindi nakita ni Oyang Lai ang anumang palatandaan ni Yang Kai, ngunit alam niyang malamang na bumalik siya sa Territory Gate. Kasabay nito, sa isa pang larangan ng digmaan na malayo sa barren territory, ilang kababaihan ang nakaposisyon sa isang battle formation, ang kanilang matikas na katawan ay lumilipad pabalik-balik tulad ng umiikot na ipoipo. -ipo isang tila hindi mabilang na bilang ng mga Black Ink Clansmen na namamatay sa kanilang mga kamay habang sila. Nagpatuloy sa pag-charge pasulong. Ang kanilang lakas ay hindi partikular na kahanga-hanga, lahat sila ay nasa 7th Grade Heaven Opening Realm. Gayunpaman, pagkatapos ng hindi mabilang na mga taon na magkasama, nakagawa sila ng taset bond sa isa't isa at binigyan din sila ng malalim na formation mula sa isang senior expert na nagpapahintulot sa kanila na labanan ang mga Territory Lords kung pinagsama nila ang lakas. Isang babaeng nakasuot ng puting damit sa kanila ang may hawak na isang kristal na espada, ang kanyang ugali ay malamig na parang yelo. Bigla niyang itinaas ang kanyang kamay, hawak ang kanyang dibdib habang nakatingin sa isang direksyon. Elder sister, anong nangyari? Nag-aalalang tanong ng isang babaeng nakasuot ng berdeng damit, na iniisip na nasugatan ang babaeng nakasuot ng puti. Asawa. Mahinang ungol ng babaeng nakasuot ng puti sa sandaling iyon, nagkaroon siya ng pakiramdam na matagal na niyang hindi naramdaman. Mahigit isang libong taon na ang nakakalipas mula noong naramdaman niya ito, ngunit humila ito sa kanyang puso tulad ng dati. Kahit mahina ang boses niya, pumutok ang laman ng kanyang ungol na parang tunog ng kulog sa kanilang mga tainga. Lahat ng babae ay mukhang gulat na gulat, at ang magagandang mata ng isa na ang kaakit-akit na katawan ay natatakpan ng demon chi ay nagliwanag sa tunog nito. Saang direksyon? agad na itinuro ng babaeng nakaputing damit ang kailaliman ng kawalan. Tera na, nang tumunog ang boses ng demonic na babae, pinalis niya ang iba. Nagsilbi siya bilang formation core ng battle formation nila, kaya sa sandaling lumipat siya, sumunod ang lahat sa kanya. Ang lahat ng kanilang mga puso ay nag-aalab sa pag-asa at pagkabalisa. Ang hindi likas na paggalaw sa kanilang panig ay agad na nakakuha ng atensyon ng isang tao. Lumipat ang taong iyon para harangan ang dinadaanan ng mga babae na kasimangot. Anong ginagawa mo? Delikado doon. Ang bawat grupo ay may sariling rehiyon na dapat ipagtanggol, kaya kung sila ay umalis at hindi makakuha ng mga reinforcement, kung gayon ay malaki ang posibilidad na sila ay mahulog sa panganib na mapalibutan ng Black Ink Clan Army. Ang dumanak na babae na nangunguna ay binigyan ng matalim na tingin ang taong humaharang sa kanilang daan bago ito hindi nagligtas sa kanya ng anumang paggalang habang nagnangalit ang kanyang mga ngipin at sumigaw. Nagbalik siya. Sino? Nakakunot noo ang tanong ng taong nakaharang sa daan. Pagkatapos, na parang may napagtanto, ang kanyang espiritu ay napukaw. Nagbalik na si Yang kai. Oo, sumagot ang babaeng demon. Ang taong humaharang sa kanilang landas ay parehong nagulat at natuwa. Paano mo nalaman? Kahit na siya ay walang ideya sa buong sitwasyon sa magulong larangang ito, kaya paano nakuha ng mga babaeng ito ang nakakagulat na balita? Higit pa rito, siya at ang iba pang mga old ancestor ay naisip na nasiyang kay ay bumagsak. Pagkatapos ng lahat, walang salita mula sa kanya sa loob ng higit sa limandaang taon matapos siyang habulin ng makapangyarihang royal lord, kaya paano siya nakaligtas? Ito ay pagkatapos lamang bumalik sa Baron Territory at makakuha ng ilang impormasyon mula sa mga miyembro ng Voidland na napagpasahan nila na si Yang Kai ay talagang buhay pa. Kaya lang, walang nakakaalam kung nasaan siya. Ang dumanik na babae ay walang pasensya na magpaliwanag. Gayunpaman, alam niyang wala siyang pagpipilian kundi gawin ito sa sandaling ito. Siya at si Suyan ay nagel inang ng malalim na dual cultivation art sa loob ng maraming taon, kaya nagkaroon sila ng koneksyon sa pagitan ng kanilang mga kaluluwa pinahihintulutan silang madama ang isa't isa hanggat hindi sila masyadong malayo. Ang taong nakaharang sa daan ay agad na lumingon sa babaeng nakasuot ng puting damit at nagtanong. Naramdaman mo ba ang presensya niya? Tumango si Suyan at tumuro sa isang tiyak na direksyon, ngunit nang magsasalita na sana siya, bigla siyang sumimangot. Wala na siya. Galit na galit ang babaeng demon at nagpanganga ang kanyang mga ngipin sa taong nakaharang sa kanilang daan kung lumalabas na nagawa mong mawala muli sa amin ang aming lalaki, kailangan mong bayaran kami. Ang old ancestor Shao Shao ay hindi alam kung matatawa o iiyak. Nakarinig na siya ng mga katulad na salita ng maraming beses sa nakalipas na ilang siglo, sa kabila ng pagiging makapangyarihan niyang ninth grade old ancestor. Siya ay gumugol ng hindi mabilang na mga taon sa pangangasiwa sa Black Ink Battlefield, na nagbibigay ng mahusay na serbisyo ang lahat ng kanyang juniors at subordinate ay palaging tinatrito siya ng may sukdulang paggalang, ngunit ang babaeng ito mula sa demon race ay hindi nagpakita ng ganoong hilig. Nang malaman niya na si Yang Kai ay naglilingkod sa ilalim niya sa loob ng maraming taon ngunit nawala siya, gumawa siya ng malaking kaguluhan tungkol sa pagbabayad sa kanya para dito. Ngunit, anong uri ng kabayaran ang maaari niyang ibigay? Wala man lang siyang ideya kung nasaan si Yang Kai. Kasalukuyang nagngangalit ang labanan sa Baron Territory ang mga kawal ng tao mula sa Great Passes ay dumanas ng mabibigat na casualty. Kaya, pagkatapos umatras sa Barren Territory, nakipag-usap sila sa Cave Heavens and Paradises at nagpas siyang mag-recruit ng mga sundalo mula sa Second Class Forces para bumuo ng bagong army para palakasin ang kanilang hanay. Mayroong hindi mabilang na mga puwersa ng ikalawang klase sa tatlong libong mundo, at mayroong maraming master sa mga dakilang puwersang ito na nasa 5th grade at 6th grade heaven opening realm. Lahat sila ay kwalipikadong sumali sa labanan laban sa Black Ink Clan. Noong nakaraan, ang mga puwersang second class na ito ay iniingatan mula sa digmaang ito dahil ang Cave Heavens at Paradises ay naroon upang pangasiwaan ang Black Ink battlefield. Ngayong ang Black Ink battlefield ay nawala sa kaaway, ang barren territory ay naging kanilang huling linya ng depensa. Kung nabigo silang ipagtanggol kahit dito, kung gayon ang tatlong libong mundo ay tiyak na mapapahamak sa pagharap sa gayong krisis, kinailangan ng cave heavens at paradises na talikuran ang kanilang mga lumang kombensyon. Ang Voidland ay itinuring din na isang second-class great force. Kaya natural, hindi maihiwasan na ang ilan sa kanila ay makonscript. Sa kanyang koneksyon kay Yang Kai, pinangunahan ni Old Ancestor Xiao Xiao ang Heaven Opening Realm Masters ng Voidland, na naglalayong kanlungan sila sa abot ng kanyang makakaya. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang asawa na ito ni Yang Kai ay magiging matapang. Ang mas mahirap para sa old ancestor Xiao Xiao na maunawaan ay kung gaano talaga kababero ang maliit na bastos na iyon. Upang makaakit ng napakaraming babae sa kanyang tabi, gayon pa man lahat sila ay napakapit sa kanya, ang old ancestor Xiao Xiao ay natulala, ngunit higit pa, ay humanga. Sa totoo lang, nang malaman ng old ancestor Xiao Xiao na ang mga asawa ni Yang Kai, na napakarami, ay pupunta sa Beren Territory upang sumali sa laban, lubos siyang nagulat. Nang hindi nag-iisip, agad niyang kinuha ang mga reinforcement na ipinadala mula sa Voidland sa ilalim ng kanyang pakpak. Gayunpaman, nang dumating ang mga nakakaakit na babaeng ito upang magulat sa kanya, ang old ancestor Shao ay nabigla. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May kabuang siyam na babae. Human, demon, monster, divine spirit. Iba't ibang lahi ang kasama sa kanila. Yung batang yun. Talagang uninhibited siya. Paano niya kinaya ang ganoong bigat? Kudlit. Ngunit ang lalong ikinatigil ni Old Ancestor Shao ay ang katotohanan na bukod sa siyam na asawa na opisyal nang nagpakasal sa kanya, mukhang marami pa rin kababaihan ang nakabalik sa Voidland na nagbahagi ng hindi maliwanag na relasyon sa kanya. Noong una, naisip ng Old Ancestor na maaring may pagkakamali, ngunit sa mas malapit na pagtatanong, napagtanto niya na wala talagang pagkakamali. Bigla niyang naramdaman na parang kulang ang kanyang pangunawa kay Yang Kai. Ang brat na iyon ay nagbigay ng impresyon ng isang kagalang-galang at masigasig na tao sa lahat ng mga taon sa Black Ink Battlefield. Hindi pa siya nakakita ng anumang pagkakahawig ng ganoong philandering mula sa kanya. Maging si Ying at Bai Yi, dalawang babaeng may pambihirang kagandahan at lakas, nakasama sa kanyang squad, ay mga regular na kasama lamang niya. Hindi napigilan ng Old Ancestor Xiaoxiao na punahin siya sa loob. Oo naman, hindi mahuhusgahan ng isang tao ang isang libro sa pabalat nito. Kung aalisin ng isa ang malinis at maayos na balat ng bastos na iyon, tiyak na makakahanap siya ng mabulaklak na bangkos ng mga laman loob. Babayaran mo kami. Sumisigaw pa rin ang babaeng demon, habang ang ibang babae ay may galit na galit sa mga mukha. Walang magawa, lumingon ng Old Ancestor Xiaoxiao at tumingin sa direksyong iyon. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, lumingon siya para tanungin si Suyan. Mayroon bang anumang pagkakamali sa iyong pandama? Malamig na tugon ni Suyan. Hindi ako kailanman nagkamali. Kung ganoon, ano ang ipahiwatig ng bigla ang pagkawala ng sensasyong iyon? Pagkatapos ay nagtanong ang old ancestor Xiao Xiao. Ipinaliwanag ni Suyan. Siya ay namatay o umalis sa saklaw ng aming connection. Hindi ko siya maramdaman sa mga great territories o sa napakalayong distansya gayon Gayunpaman, ang aking paglilina ngayon ay mas mataas kaysa dati. Hanggat na nanatili siya sa barren territory, dapat kong maramdaman siya. Tumango ang old ancestor Xiaoxiao. Ang direksyong iyon ay kung saan matatagpuan ang territory gate. Tiyak na nakipaglaban siya dito mula sa Black Ink Battlefield. Dahil nawalan ka ng koneksyon, dapat ay bumalik siya. Pupunta ako at suriin ito. Walang sino man sa inyo ang pinapayagang gumawa ng anumang padalos-dalos na paggalaw habang wala ako. Pagkasabi niya nun, tumakbo siya papunta sa direksyong iyon. Naiwan ang mga babae na nagkatinginan, hindi alam ang gagawin. Tumingin si Zuyo kay Yuru Meng. Elder sister, ano ang dapat nating gawin? Malungkot sandali ang mukha ni Yuru Meng bago siya nagngangalit at sumigaw. Maghihintay tayo. Ngayon pa lang, masyado na siyang nabalisa at aakayin na sana niya ang kanyang mga sisters sa init ng sandali, ngunit kahit na hindi na sila kasinghina ng dati, hindi pa rin katalinuhan na tumakbo sila sa paligid. Napakagulong larangan ng digmaan. Sa lahat ng mga taon na ito, hindi nila alam kung ano ang nangyari kay Yang Kai hanggang sa umatras ang Human Race Army sa Barren Territory. Noon lamang nila narinig ang tungkol kay Yang Kai mula sa ilan sa mga sundalong nakipaglaban sa tabi niya. Lahat sila ay nadurodge ang puso at walang ibang hinihiling kundi ang magkatabi ang kanilang asawa. Ngayong nakabalik na sa wakas ang kanilang asawa, bilang eldest sister, hindi maipaliwanag ni Yuromen kay Yangkai kung may mangyari sa sinuman sa kanila. Kahit na gusto niyang magmadali upang makita kung ano ang sitwasyon sa kanyang sarili, wala siyang pagpipilian kundi pigilan ang pagnanasa na iyon. Nakakuyom ang kanyang mga kamao, pinamunuan niya ang iba patungo sa isang grupo ng Black Ink clansmen na inilabas ang kanilang walang katapusang galit sa kanila. Ang mga Black Ink clansmen na kanilang kinalaban ay napuno ng mga hinaing iniisip kung ano ang nangyari sa mga baliw na ito para kumilos sila ng napakabangis. Sa kabilang panig, ang old ancestor Xiao Xiao ay nagtransform sa isang daloy ng liwanag na tumawid sa kalahati ng larangan ng digmaan, dumiretso sa territory gate. Ang kanyang pagiging mapagmataas ay natural na nakakuha ng atensyon ng maraming royal lords. Ni ang old ancestors o ang royal lords ay hindi basta-basta kumilos sa larangan ito, na bumubuo ng isang uri ng pagpigil sa isa't isa. Ang isang padalos-dalos na paglipat mula sa magkabilang panig ay maaaring magdulot ng isang malaking labanan. Gayunpaman, walang pakialam si Old Ancestor Xiaoxiao sa mas malaking larawan sa sandaling ito. Sa totoo lang, sinisi niya ang kanyang sarili sa pagkawala ni Yang Kai at nagkasala siya tungkol dito sa lahat ng mga taon na ito. Gayunpaman, sa napakaraming sundalong namamatay sa larangan ng digmaan, wala siyang paraan para protektahan silang lahat kahit na siya ay nasa 9th Grade Heaven Opening Realm. Walang makakatulong kung walang balita tungkol kay Yang Kai, ngunit ngayong mayroon na siyang solidong lead, natural na gusto niya itong tingnan. Bago pa man marating ng old ancestor Shao Shao ang Territory Gate, isang royal lord ang pumasok upang pigilan siya. Natural, silang dalawa ay agad na nasangkot sa isang nakakagulat na labanan. Martial Peak, kabanata 5454. Harangan ang portal. Sa sandaling ito, dumadaan na si Yang Kai sa gate. Sa daan hindi siya nakatagpo ng anumang sagabal. Una, ginamit niya ang kanyang space principle para ipatapon ang sarili sa kawalan, itinatago ang kanyang aura para mahirapan ang Black Ink Clan na matukoy siya, at pangalawa, hindi masyadong mahigpit na binantayan ng Black Ink Clan ang gate. Nilusob na ng Black Ink Clan ang special territory, ito ang larangan ng digmaan sa pagitan nila at ng human race. Hanggat maaari nilang ganap na talunin ang human race dito, magagawa nilang masakop ang 3,000 mundo. Sa oras na iyon, sa masasamang katangian ng Black Ink Strength, ang puwersa ng Black Ink Clan ay lalago na parang snowball hanggang sa ang Human Race ay walang kapangyarihang lumaban. Dahil dito, hindi mahalaga kung ang gate ay nababantayan o hindi, ang Human Race ay hindi magtatangka na agawin ito. Ang layunin ng Human Race ay pareho sa Black Ink Clan, naganap na maalis ang Black Ink Clan dito para maayos nila ang mga bagay-bagay minsan at para sa lahat kung tungkol sa pagkuha ng gate, walang nag-isip tungkol dito, ito ay walang kabuluhan na gawin ito. Sa ganoong sitwasyon, natural na hindi mahirap para kay Yang Kai na dumaan sa gate. Sa parehong oras na naramdaman siya ni Suyan, naramdaman din niya si Suyan at mabilis na tumangala, ngunit hindi niya nakita si Suyan. Ang layo ay masyadong malaki. Suyan ay talagang sumali sa labanan. Nang makapasok siya sa Black Ink Battlefield, si Suyan, Shan Luo, at ang iba pa ay dinala sa Divine Spirit Ancestral Land upang linangin, at ito ay halos isang libong taon na. Dahil nakilahok na si Suyan sa laban ng ito, malamang na lumahok din ang mga Divine Spirit sa Ancestral Land. Biglang naunawaan ni Yang Kai kung bakit siya nakakita ng napakaraming Divine Spirit sa larangan ng digmaan. Imposibleng sabihin na hindi siya nag-aalala. Bagamat isang libong taon na ang lumipas, hindi niya alam kung hanggang saan maaaring umunlad si Suyan. Sa magulong larangan ng digmaan na ito, kahit isang 8th grade o 9th grade ay maaaring mahulog. Ngunit ngayon na ang mga bagay ay dumating sa ganito, ang kanyang mga alalahanin ay wala ng silbi. Ang labanan sa special territory ay nakaapekto na sa buong 3,000 mundo, at kapag ang labanang ito ay nawala, ang 3,000 mundo ay hindi na muling magkakaroon ng kapayapaan. Isinasantebi ang mga nakagagambalang kaisipang ito, tiniis niyang ang paghihiwa ng sakit ng ulo na kanyang nararanasan. Ang mga epekto ng paggamit ng Soul Shattering Spike ay nangyayari pa rin, at kung gusto niyang gumaling, kailangan niyang hintayin ang Soul Warming Lotus na dahan daw ang gumaling sa kanya. Sa ilalim ng manipulasyon ng Space Principle, sa sandaling tumawid siya sa gate, ang espasyo sa paligid niya ay tila walang katapusan na umunat, na pumipigil sa kanya na agad na bumalik sa Black Ink Battlefield. Sa halip, nanatili siya sa loob ng gate. Ang ganitong uri ng bagay ay halos imposible hanggat may dumaan sa gate, tiyak na makakapaglakbay sila sa pagitan ng Black Ink Battlefield at ng Spatial Territory. Gayunpaman, si Yang Kai ay bihasa sa Space Principle at naabot na niya ang rurok ng Dao Realm sa Great Dao na ito. Sa tulong ng sarili niyang Space Principle, natural na madali para sa kanya na ay stretch ang void sa loob ng gate. Hindi siya nagmamadaling bumalik sa no return pass, gusto niyang tuluyang masil itong gate. Katulad ng ginawa niya noong umalis siya sa Black Territory patungo sa Black Ink Battlefield ang special territory ay ang pangalawang larangan ng digmaan na naisip ng mga ninuno ng human race, at matagal na itong na ng mga ninuno ng human race. Sa madaling salita, ang Black Ink Clan ay hindi kailanman makakakuha ng anumang mga supply sa special territory, at kung walang mga supply, ang Black Ink Clan ay hindi kailanman makakapag-breed ng mga bagong clansmen. Ang mga kasalukuyang supply ng Black Ink Clan ay ganap na hindi mapagkakatiwalaan ang isang malaking bilang ng mga black ink Clan team ay ipinadala upang minahan ang mga mapagkukunan at dinala ang mga ito sa ink nest bago ipanganak ng ink nest ang kanilang mga clansmen. Ang lahat ng black ink Clan's Royal Lord ink nests ay inilagay sa ibabaw ng silang Human Race Mountain Pass. Hanggat pinutol niya ang koneksyon sa pagitan ng Black Ink Battlefield at ng Special Territory, maaari niyang putulin ang mga supply at reinforcements ng Black Ink Clan. Kung walang reinforcements, malapit nang mapuksa ang Black Ink Clan Army sa Special Territory sa oras na iyon, kahit na hindi niya ganap na malutas ang mga nakatagong panganib ng Black Ink Clan, kahit papaano, masisiguro niyang ligtas ang tatlong libong mundo, na ibabalik ang sitwasyon bago masira ang No return pass. Dahil sa pagsasaalang-alang na ito, ang gateway na ito sa special territory ay kailangang silyuhan. Ang iba ay walang ganoong paraan, ngunit may isang tao lamang sa mundong ito na maaaring gumawa ng ganoong bagay ang kasalukuyang Phoenix Clans Phoenix Empress ay maaaring magkaroon din ng ganitong uri ng kakayahan, ngunit ang banta ng Phoenix Empress ay masyadong malaki. Bilang isang dalubhasa na katulad ng Dragon Emperor, siya ay patuloy na binabantayan ng dalawang Royal Lords, kaya nahihirapan siyang kumilos. Naisip na niyang kay ang ideyang ito nang magpasya siyang lampasan ang Northern Pass, ngunit hindi niya ito binanggit kahit kanino. Kung ang natitirang hukbo ay maaaring sumugod palabas ng Northern Pass, malinaw na iyon ang gusto ni Yang Kai, ngunit kung hindi nila magagawa, maaari niyang gamitin ang natitirang hukbo upang mag-counterattack at pumatay sa kanyang daan patungo sa gate ng mag -isa. Sa katunayan, plano niyang ay silang entrance pagkapasok niya. Gayunpaman, ang eksenang nakita niya sa no-return pass ay naging dahilan upang bahagyang baguhin niya ang kanyang mga plano. Ngayong dumating na ang natitirang hukbo sa special territory at dumating na ang hukbo ng human race upang suportahan sila, wala nang masyadong panganib sa ilalim ng kaguluhan ng space principle, hindi mabilang na mga stream ng void chi ang na-drawing, dahilan para ma-block ang gate. Ito ay isang bagay na ginawa niya halos isang libong taon na ang nakalilipas, kaya medyo pamilyar siya dito. Sa sandaling sinubukan niyang isil ang gate, naging abnormal ang hitsura ng gate ng special territory. Ang imahe ng gate ay orihinal na isang gutay-gutay na puyo ng tubig, ngunit sa sandaling ito, parang isang hindi nakikitang puwersa ang nagpakalma sa kaguluhan ang bilis ng pag-ikot ng vortex ay bumababa, at ang mga marka ng luha ay mabilis na nagsasara. Sa una, ang Black Ink Clan ay walang natuklasan, ngunit hindi nagtagal, ang mga abnormalidad ng gate ay natuklasan ng Black Ink Clan. Bagamat hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng sitwasyong ito, ang mga supply at reinforcement ng Black Ink Clan ay may kaugnayan sa bagay na ito, kaya't hindi sila ng ahas na kumilos ng walang ingat at agad na ipinadala ang kanilang Royal Lord upang mag-imbestiga. Ang napansin ng Black Ink Clan, natural na napansin din ng Human Race. Ito ay totoo lalo na para sa Phoenix Clan na bihasa sa Space Principle. Sa isang sulyap, natukoy nila ang pinagmulan ng pagbabago ng gate at agad na nagpadala ng voice transmission ng Phoenix Cry. Nang malaman ng mga amo ng Human Race na may nagsisil sa gate, lahat sila ay na-excite at nagmadaling pumunta sa gate para maiwasang maistorbo ng Black Ink Clan. Agad na pinalibutan ng dalawang lahi ang tarangkahan at nakipagpunyagi sa buhay at kamatayan. Paminsan-minsan, mahuhulog ang makapangyarihang mga cultivator, at maging ang divine spirit ay walang pagbubukod. Walang limitasyon sa kawalan, at ang abutanaw ay malapit lang. Sa loob ng gate, ang space principle ni Yang Kai ay itinulak sa mga limitasyon, alam niya na kapag gumawa siya ng hakbang, tiyak na mapapansin ng Black Ink Clan. Upang maiwasang maistorbo, kailangan niyang kumilos ng mabilis. Mabilis na lumipad pa at ang figure ni Yang Kai, dumaan sa kawalan at pinupuno ang gate ng magulong enerhiya upang harangan ito. Ang ganitong uri ng sagabal ay hindi palya. Kung ang mga natamo ng isang tao sa Dao of Space ay hindi mas mababa kaysa kay Yang Kai, maaari nilang muling buksan ang gate at itama ang void turbulence. Gayunpaman, walang sino man sa Black Ink Clan na bihasa sa Space Principle. Kung pinilit nilang dumaan, hindi mahalaga matatindi lang sila ng magulong void turbulence at aanod sa walang katapusang void cracks. Sa wala pang isang dosenang paghinga ng oras, ang gate sa spatial territory ay naging isang patag na salamin, at ang orihinal na gutay-gutay na puyo ng tubig ay ganap na nawala. Nang makita ito, nagulat ang mga tao. Paanong hindi nila malalaman na nagtagumpay na sila? Ang ilan sa mga Black Ink Clan Cultivator ay hindi naniniwala dito at sumugod sa direksyon ng gate, Ngunit hindi sila nagpakita ng anumang senyales ng pagteleport, na parang dumadaan lamang sila sa isang ordinaryong kawalan. Nadama ng lahat ng mga master ng Black Ink Clan na lumubog ang kanilang mga puso. Ang pagkaputol ng kanilang mga puwersa ng Human Race ay hindi naiiba sa isang sakuna sa kanila. Kailangang bilisan ang plano. Kung hindi, kapag ang kanilang puwersa ay nabura ng Human Race, ang Black Ink Clan ay hindi na magagawang ibalik ang sitwasyon. Nang isil ni Yang Kai ang buong gateway at bumalik sa Noraturn Pass, nakita niya ang Monster Ox na nakikipaglaban sa ilang Territory Lords. Dahil tinulungan sila ng Monster Ox na harangin ang mga humahabol sa kanila, pinangunahan ni Yang Kai ang natitirang hukbo sa Special Territory, at kalahating tasa lang ng tsaa ang inabot niya para makabalik. Sa loob lamang ng kalahating tasa ng tsaa, ang halimaw na baka ay nabugbog hanggang sa isang laman at hindi mabilang na mga piraso ng laman at dugo nito ang damanak, na nag-iwan lamang ng isang kalansay. Maging ang kalansay nito ay punit-punit, na hindi mabilang na mga buto ang nabali. Bagamat napakalakas nito, hindi pa rin ito katugma sa pinagsamang puwersa ng ilang innate territory lords. Sa isang iglap lang, tuluyan na itong mabuwag. Hindi makayanan ni Yang Kai na tingnan ito ng diretsyo dahil hindi niya mapigilan. Ang Monster Ox ay patay na, at ngayon ay naglalabas lamang ito ng mga huling sinag ng liwanag nito. Kung tutulungan niya ito, malaki ang posibilidad na matrap siya. Totoo rin ito para sa old ancestor ng Asher Void Pass. Sa isa pang larangan ng digmaan, nag-iisa ang old ancestor ng Asher Void Pass na nakaharap sa pinagsamang puwersa ng ilang territory lords at ng royal lord. Pagbalik sa no pass muli, itinaas ni Yang Kai ang kanyang kamay at tinawag ang kanyang Asher Dragon Spear, bumaril patungo sa square ng Northern Pass. Ang Monster Ox ay susuko na sa paglaban, ngunit nang maramdaman nito ang aura ni Yang Kai, Agad itong naging masigla at umungal, pilit na pinipigilan ang mga kalaban nito upang hindi sila makatagpo ng gulo kay Yang Kai. Ang parehong ay totoo para sa Old Ancestor. Sa makatuwid, kahit na napansin nilang bumalik na si Yankai, hindi nakatakas ang Territory Lords at nasigawan lamang nila ang kanilang mga nasasakupan na pigilan siya. Paano nila siya mapipigilan? Sa kasalukuyang lakas ni Yang Kai, kung gagamitin niya ang Soul Shattering Spike, madali niyang mapapatay ang Innate Territory Lords sa isang galaw lang kahit na hindi niya ginamit ang Soul Shattering Spike, maaari pa rin niyang patayin ang Innate Territory Lord sa anumang halaga. Paano magiging kalaban niya ang maraming Feudal Lords? Halos lahat sila ay namatay. Pinatay ni Yang Kai ang kanyang paraan sa pamamagitan ng hukbo ng Black Ink Clan at dumating sa plaza. Sa isang sweep lang ng kanyang Divine Sense, napansin niya na medyo naging matamlay ang aura ni Jilaw San kahit na may proteksyon ng kanyang divine spirit strength, nagpapakita pa rin siya ng mga palatandaan ng pagiging kontaminado ng black ink strength. Sa kabilang banda, ang katawan ng dragon ni Jilao ay mahigpit na nakatali ng isang itim na kadena. Wala na siyang lakas para lumaban. Nang walang kaunting pag-aalinlangan, nagpakawala si Yang Kai ng isang dragon na umuungal habang ang gininto ang liwanag ay sumabog mula sa kanyang katawan, na agad na naging isang pitong libong zang o 70,000 libong metro na haba ng ancient dragon iniunat ang kanyang Dragon Claw, hinawakan ni Yang Kai ang itim na kadena na nakagapos kay Ji San at pinakawalan ang kanyang Dragon Strength. Dahil alam niya ang intensyon ni Yang Kai, si Jilao San ay nagsagawa rin ng kanyang lakas sa parehong oras, at sa sumunod na sandali, ang kadena ay pilit na naputol. Magbago sa anyo ng tao. Umungol si Yang Kai. Noon lang nag-react si Jilao San, binawi ang kanyang katawan at nagtransform sa anyo ng tao hinawakan siya ni Yang Kay gamit ang kanyang mga kuko at iniwagayway ang kanyang katawan ng dragon, na binasag ang Black Ink Clan sa lahat ng panig. Sa isang malakas na dong ng dragon, lumipad siya sa kailaliman ng kawalan. Mula sa malayo, isang malakas na dong ng dragon ang umalangongaw. Isinara na ang tarangkahan at pinutol ang mga supply ng Black Ink Clan. Mananalo ang human race. Ang old ancestor ng Asher Void Pass, natahimik na nakikipaglaban sa Black Ink Clan's Royal Lord, ay tumawa ng malakas. Mabuting bata. Sa susunod na sandali, ang kanyang lumang katawan ay nagbago sa isang guhit ng liwanag ng espada, na naging isa sa kanyang espada habang siya ay lamalas patungo sa Royal Lord. Ang Royal Lord ng Black Ink Clan ay natakot. Marshall Pick, Kabanata 5455. Pagbagsak ng Mojili. Isinama na niyang kay si J. San at tumakas, kaya hindi niya nakita ang kinang ng huling sword strike ng old ancestor ng Asher Void Pass. Natural na hindi niya alam na ang Black Ink Clans Royal Lord na nagbabantay sa No Pass ay halos maputol sa kalahati ng nakakagulat na sword strike na ito. Sa oras na nawala ang liwanag ng espada, ang old ancestor ng Asher Void Pass ay ganap na naglaho, na iwan lamang ang walang hanggang sword intent, na pinuputol ang kawalan sa hindi mabilang na mga bitek. Ang dibdib at tiyan ng Royal Lord ay nagtamo ng mahabang sugat ng espada na naging sanhi ng pagbagsak ng kanyang laman at dugo at ang kanyang black ink strength ay nagkalat. Baka sa mukha niya ang matinding takot habang nakatingin siya sa direksyon na nilisan ni Yang kai, nagnangalit ang kanyang mga ngipin at sumisigaw. Habulin mo siya. Sa susunod na sandali, pito o walong territory lord ang lumipad patungo sa kailaliman ng kawalan, hinahabol si Yang kai. Malungkot ang mukha ng Royal Lord. Personal niyang binantayan ang lugar na ito ngunit ang no-return pass ay talagang sinalakay ng natitirang hukbo ng human race. Ito ay tunay na isang malaking kahihiyan. Ang lalong ikinagalit niya ay ang 8th grade human race cultivator. Masyadong malaki ang lakas ng taong ito, at sa laban ng ito, napatay niya ang anim sa kanyang territory lords. Noong una, gusto niyang personal siyang patayin, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isang 9th grade human race master at pinigilan siya. Sa kabilang banda, hindi lamang ibinalik ang 8th grade na ito ng tao, ngunit nailigtas din niya ang isang miyembro ng Dragon Race na ikinulong ng Black Ink Clan sa Northern Pass at hindi lang siya inilagay sa kanyang paningin. Ang apoy ng galit ay sumiklab habang ang anyo ng Royal Lord ay kumikislap, pagdating sa harap ng halimaw na baka na muntik ng mabugbog. Sa isang suntok, nadurad niya ang Monster Ox na matigas pa rin ang ulo na lumalaban. Basura kayong lahat. Galit na umungol ang Royal Lord. Ilang territory lords na nagtutulungan ang aktwal na nasabit ng isang patay na bagay hanggang ngayon, na naging dahilan upang siya ay labis na hindi nasisiyahan sa pagganap ng kanyang territory lords. Napahiya ang lahat ng territory lords matapos silang pagsabihan, hindi nang ahas na pabulaanan. Sa sandaling ito, dumating ang isang feudal lord upang magulat. Sir Royal Lord, may kakaiba sa gate na patungo sa gilid na iyon. Mangyaring imbestigahan ito ng personal. Nang marinig ito, bumilis ang tibok ng puso ng Royal Lord at ibinaling niya ang kanyang ulo upang tumingin sa pintuan. Sa isang sulyap lang, nanlamig ang buong katawan niya. Kanina pa niya hindi napansin ang mga pagbabago sa kabilang side ng gate, pero ngayong lumingon siya ay wala ng gate. Ang orihinal na posisyon ng gate ay kasing flat ng salamin. Nagmamadali siyang sumugod at sinubukang dumaan, ngunit hindi siya nagtagumpay. Pagkatapos ng ilang higit pang mga pagtatangka, napagtanto niya na ang gate sa tatlong libong mundo ay nawasak ng human race. Ang Royal Lord ay lalong nayayamot. Nang ang pito o walong Territory Lords na humabol kay Yang Kai ay bumalik na walang dala, ang galit ng Royal Lord ay umabot sa sukdulan nito. Si Yang Kai ay nakatakas sa kanyang buhay sa ilalim ng pagtugis ng Royal Lord. Noong panahong iyon, isa pa lamang siyang 7th grade Heaven Opening Realm Master. Ngayong isa na siyang 8th grade, ano ang magagawa sa kanya ng ilang Territory Lords? Masyadong malaki ang target ng Dragon Body. Hindi nagtagal matapos siyang makatakas, nag-transform muli si Yang Kai sa kanyang anyo ng tao at dinamit ang kanyang lakas para balutin ang nanghihinang jilawsan. Pagkatapos ng ilang menor de edad na teleportasyon, nagawa niyang iwaksi ang mga Territory Lord na humahabol sa kanya. Hindi siya agad huminto, sa halip ay nagpatuloy sa pagtakas ng mas malalim sa kawalan. Makalipas ang kalahating buwan ay nakahanap na sila ng lugar para makapagpahinga at magpagaling. Dumiretso sa kalaliman ng Universe World, binuksan ni Yang Kai ang dalawang lugar kung saan siya makakapagpahinga at sinabi kay Ji San. Magpahinga ka muna, magpapagaling muna ako. Tumango si Ji San na may komplikadong ekspresyon, hindi umimik. Pumasok si Yang Kai sa kanyang personal na espasyo, umupo ng nakakrossleg, kumuha ng malaking bilang ng mga table tasks, at nilamon ang mga ito ang kanyang mga pinsala sa pagkakataong ito ay hindi magaan, at hindi banggitin ang pinsala sa divine sense na natamo niya sa paggamit ng soul shattering spike, siya ang nanguna sa natitirang bahagi ng hukbo sa labanan. Sa partikular, ang world force sa kanyang miniature universe ay labis na natupok, kaya kailangan niyang ibalik ito. Ngayong wala na siyang kompletong set ng cultivation resources, maaari na lang siyang umasa sa heaven opening pill para gumaling. Sa kabutihang palad, ang dali ng oras sa kanyang miniature universe ay halos pitong beses na mas mabilis kaysa sa labas ng mundo, kaya ang pagpaparami ng mga buhay na nilalang sa kanyang miniature universe ay nagbigay sa kanya ng patuloy na tulong. Sa makatuwid, hindi naging mahirap ang pagbawi. Pagkatapos ng isang buwan o higit pa, ang paggaling ni Yang Kai ay halos kumpleto na. Bukod sa pinsala sa kanyang divine sense, kailangan pa niyang gumaling. Kahit na ito ay isang pinsala sa kanyang divine sense, hindi na kailangan para sa kanya na sadyang pagalingin ito dahil ang soul-warming lotus ay natural na magpapakain dito. Naglakad siya patungo kay J. Lau San, at nang marinig niya ang kaguluhan, binuksan ni J. Lau San ang kanyang mga mata at tumayo para ipahayag ang kanyang pasasalamat. Maraming salamat kay Brother Yang sa pagligtas sa buhay ko. Sa pagtingin sa energetic na si Yang Kai, hindi niya maiwasang alalahanin ang panahon ng pumunta si Yang Kai sa No Return Pass. Sa oras na iyon, medyo mababa ang tingin niya sa kanya at paulit-ulit na naghahangad ng gulo sa kanya. Sino ang mag-aakala na pagkatapos ng ilang daang taon, ito na pala ang taong nagligtas sa kanyang buhay. Sa pagkakataong ito, kinaladkad ko si Brother Yang. Hindi na kasing si Jilaw San tulad ng dati. Halata na ang bigla ang pagbabago sa no return pass ay nagpabago sa kanyang ugali na naging dahilan ng kanyang pagiging mature. Gayunpaman, ang mga pagbabago sa no return pass ay hindi lamang ang nagpabago sa kanyang salobin, kundi pati na rin si mismo. Kahit na ginamit ni Yang Kai ang kanyang katawan ng tao upang pinuhin ang Dragon Source at nakuha ang katawan ng Dragon Vein, napino niya ang source ng third generation Dragon Emperor. Ang puntong ito lamang ay hindi isang bagay na kayang maliitin ng sinumang Dragon Race. Higit pa rito, Noong siya ay nasa no return pass, sinasadya ng Dragon Race Elders na iwan ni Yang Kai ang kanyang pangalan sa Dragon Record. Ang Dragon Record ay isang artifact na maaaring mag-record ng source ng Dragon Race. Ito ay masasabing isa sa pinakamahalagang sagradong artifact ng Dragon Race, katumbas ng katayuan ng Dragon Pond. Sa tatlong libong mundo, mayroong hindi mabilang na Dragon Vein Masters, Ngunit mula noong sinaunang panahon, si kay lamang ang may mga kwalifikasyon na iwan ang kanyang pangalan sa Dragon Record. Pumayag pa nga ang mga elder na hayaan siyang iwan dito ang kanyang apilido. Kung ganoon ang kaso, sa hinaharap, magkakaroon ng bagong lahi ang Dragon Race. Ito ang dakilang gawa ng pagtatatag ng isang bagong pamilya. Mula noong sinaunang panahon, tatlong miyembro lamang ng Dragon Race ang nakamit ang gawain ito. Sila ay sina Fu, Zhu, Ji at kung pumayag si Yang Kai, magkakaroon ng karagdagang bloodline ng pamilya Yang Ang Dragon Race. Gayunpaman, dahil sa sinaunang panunumpa sa linya ng dugo, tinanggihan ni Yang Kai ang mabuting kalooban ng mga elder at hindi piniling iwan ang kanyang pangalan sa Dragon Record. Siyempre, ang mga benepisyo ng pag-iwan sa kanyang pangalan ay hindi maliit. Gayunpaman, kahit na hindi niya iwan ang kanyang pangalan, pagkatapos maging isang sinaunang dragon, si Yang Kai ay naging isang purong dragon race na individual masasabing wala siyang pinagkaiba sa isang katutubong dragon race na individual tulad ni Jilaw Sa kabaligtaran, siya ay mas malakas. Ang dragon race ay hindi man lang titingin sa mga half-dragon o dragon descendants na may magkahalong bloodline, ngunit paanong si Jilaw ay kumilos ng buong tapang sa harap ng kanyang sariling uri. Hindi na kailangang sabihin, iniligtas niyang kayang kanyang buhay sa pakikinig sa mga salita ni Jill Lausan, naunawaan niyang kay na mali ang pagkakaintindi niya at ipinaliwanag niya. Hindi ako bumalik sa no-return pass alang-alang kay Brother G, ito ay pangunahin upang ay silang gate na iyon. Nang marinig ito, si Jill Lausan ay natigilan sa glit bago agad na natuwa. nakasil ang gate. Dati, siya ay nakulong ng itim na tinta na ulap at walang ideya tungkol dito. Tumango si Yang Kai nagmula ako sa special territory at gumamit ng secret technique para ay seal ang gateway. Maliban kung ang mga natamo ng isang tao sa space principle ay hindi bababa sa akin, ang Black Ink Clan ay maaaring kalimutan ang tungkol sa muling pagbubukas ng gateway. Tuwang-tuwang sinabi ni Jilaw San. Kung ganoon, kailangan lang ng human race na harapin ang Black Ink Clan sa special territory upang ganap na durugan ang plano ng pagsalakay ng Black Ink Clan. Ginugol niya ang halos lahat ng oras niya sa no-return pass, kaya natural na alam niya ang tungkol sa special territory. Minsan, kapag naiinip na siya, bumibisita pa siya sa special territory ng ilang beses. Gayunpaman, ang special territory ay talagang walang laman. Bukod sa deployment ng mga ninuno ng human race, wala nang iba pa doon. Ilang beses lang itong binisita ni Jilaw San bago nawala ng interes ang pagpunta sa mapahamak na lugar na iyon ay hindi mas mabuti kaysa manatili sa no-return pass at makipagtalo sa Phoenix Clan. Pagkatapos ng ilang sandali ng pananabik, tila may naalala si Jilaw San at dahan daw ang sinabi. Gayunpaman, ang pagsil sa gate ay hindi isang walang kabuluhang plano. Natigilan si Yang Kai. Anong ibig mong sabihin? Hindi sumagot si Jilaw San, sa halip ay nagtanong. Nabalitaan ko na ang lahi ng tao ay nagpunta sa isang ekspedisyon at nakilala ang isang sinaunang supreme cultivator na nagngangalang kang. Tumango si Yang Kai. Sinabi ni Ji Laosan. Sa katunayan, may ilang mga tala tungkol dito sa mga sinaunang aklat ng Dragon Race, ngunit ang mga ito ay napakapira-piraso. Marahil ay may kinalaman ito sa pagbaba ng Dragon Race noon. Nag-isip sandali si Yang Kai bago bahagyang tumango. Ayon kay Kang, ang panahon kung kailan aktibo ang mga divine spirit ay ang ancient era. Noong panahong iyon, ang mga divine spirit ay ginagalang, ngunit dahil ang labanan ay masyadong mabangis, marami sa mga divine spirit ang nalipol, at sa ancient era, ang monster race ay pinalitan sila bilang mga pinuno. Noong ancient era, ang monster race ay nagrampa at ang human race ay nagdusa ng husto sa ilalim ng impluensya ng ilang uri ng mahiwagang kapangyarihan, si Kang at ang iba pang siyam na tao ay pumasok sa Great Cosmological Realm at ginamit ang kapangyarihan ng World Tree upang maunawaan ang Heavenly Dao na nagpapahintulot sa human race na dahan ang tumaas. Bilang resulta, sa panahon ng pagusbong ng human race, ang Divine Spirit ay nagsimulang bumaba, at ang Dragon Race ay ginubol ang halos lahat ng kanilang oras sa Ancestral Land, kaya wala silang masyadong alam tungkol sa labas ng mundo. Gayon pa man, mayroon pa rin ilang mga talaan tungkol dito. Alam ba ni Brother Yang kung paano nabuo ang kasalukuyang Black Ink Battlefield? Sinabi ni Yang Kai. Sinabi ni Kang na ang sa kanila ay ang gumamit ng ilang uri ng paraan para hatiin ito. Sinabi ni Ji San. Ang pinaghiwa-hiwalay nila ay ang Great Territory lamang na inookupahan ng Black Ink Clan, na bumubuo ng hangganan sa pagitan ng Great Territory na ito at ng Great Territory na hindi inookupahan ng Black Ink Clan. Saglit na huminto, nagtanong si Ji Baguhin natin ang tanong. Alam ba ni Brother Yang kung bakit napakalawak ng Black Ink Battlefield? Saglit na nag-alinlangan si Yang Kay bago sumagot. Narinig kong nabuo ito mula sa pagsasanib ng maraming Great Territory. Tumango si Ji Tama, kaya bakit nagsasama-sama ang Great Territory na ito? Nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai nang mapagtanto niya ang gustong sabihin ni Ji si Ji San ay nagpakawala ng mahabang buntong hininga. Ang Black Ink Strength ay isang napakasamang kapangyarihan. Hindi lamang nito masisira ang katawan at isip ng isang buhay na nilalang, maaari pa nitong sirain ang hadlang sa pagitan ng isang Great Territory at isa pang Great Territory. Kapag ang Great Territory ay napuno ng sapat na Black Ink Strength, mawawala ang barrier, at kung wala ang barrier, natural na magsasama-sama ang Great Territory. Siyang Kai ay tumawag. Spatial Territory sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit sinabi ni Jilaw San na ang pagbuklod sa gate ay hindi isang walang kabunuhang plano. Bagamat nasil na niya ang territory gate, kung ang territory barrier ng spatial territory ay nabura, ito ay maiuugnay sa Shattered Heaven. Sa oras na iyon, mawawala ng saysay ang defensive line ng human race sa spatial territory. Sinabi ni Jilaw San. Gayunpaman, hindi kailangang mag-alala ng sobra si Brother Yang. Bagamat makapangyarihan na ngayon ang Black Ink Clan, wala silang sapat na mga supply at hindi na sila makakagawa ng higit pang Black Ink Strength. Hindi maliit ang special territory, kaya talagang imposible para sa Black Ink Clan na umasa sa Black Ink Strength para sirain ang territory barrier. Ang tanging dahilan kung bakit ko sinasabi ito sa iyo ay upang hindi ka magdusa ng anumang pagkalugi sa hinaharap. Tumango si Yang Kai. Naiintindihan ko. Nagpatuloy si Ji San. Bukod dito, kahit ako ay alam ang tungkol sa bagay na ito, kaya dapat alam din ito ng mga elder ng Dragon Clan ko at ng Phoenix Clan. Dapat silang mag-iingat sila laban dito. Ano man ang mangyari, tinatakan na ni Brother Yang ang gateway, kaya ang karamihan sa Black Ink Clan ay maaaring ituring na natalo sa labanan. Marshall Pick, Kabanata 5456 Ang Daan Pabalik Noong nakaraan, ang mga territory barrier ng iba't ibang great territory ay napakadaling nabura dahil sa black ink strength. Ito ang pinagmulan ng black ink strength at ang kapangyarihan nito ay dalisay at mayaman. Karamihan sa mga territory barrier sa pagitan ng great territory na inookupahan ng black ink clan ay personal na nabura nito. Totoo ang pagkakaroon ng territory barrier, ngunit mahirap para sa mga ordinaryong tao na matukoy ang mga ito. Ang territory gates ay ang susi sa pagkonekta sa dalawang great territory ang territory barrier ay talagang napakatibay. Kung hindi dahil dito, imposibleng pigilan ng human race ang Black Ink Clan sa pagpasok sa Black Ink Battlefield sa loob ng napakaraming taon. Ang pagsisikap na gamitin lamang ang Black Ink Strength upang sirain ang territory barrier ay isang napakahirap na gawain. Ngayong nasil na ni Yang Kai ang gateway sa no-return pass sa spatial territory at pinutol na ang mga supply ng Black Ink Clan, wala na siyang ibang maisip tinanong muli ni Yang Kai si J. Lao San tungkol sa no-return pass at nalaman na ang no-return pass na nilabag ay talagang nauugnay sa dalawang Black Ink Giant Spirit God. Ang hukbo ng ekspedisyon ng human race ay umatras mula sa Primordial Heaven Source Grand Restriction hanggang sa no-return pass. Sa daan, hindi mabilang ang mga nasawi, at kahit dalawampu o tatlumpong daanan ng bundok ay nawasak. Ang mga 9th grade old ancestor ay namatay sa labanan ang mga pagkalugi na dinanas ng human race ay masasabing hindi pa nagagawa mula noong sinaunang panahon. Kahit na ang Black Ink Clan ay dumanas din ng ilang casualty, kumpara sa human race, ito ay mas maliit. Pagkatapos ng lahat, ang dalawang Black Ink Giant Spirit God ay masyadong makapangyarihan at lubhang nakahadlang sa puwersa ng human race. Ang pag atres sa No Return Pass, ang Dragon at Phoenix Clans ay magbibigay ng suporta, at ang dalawang panig ay sasabak sa buhay at kamatayan na pakikibaka. Sa huli, hindi sila nakahawak at kahit ang Northern Pass ay nilabag. Ang Northern Pass na naging mapayapa sa loob ng maraming taon ay nilamon din ng apoy ng digmaan. Nang walang ibang pagpipilian kundi ang magkusa na umatras, ang Human Race at Divine Spirit ay umatras sa Spatial Territory na gustong gamitin ang pangalawang larangan ng digmaan upang labanan ang Black Ink Clan. Si Jin San ay nakapatay ng napakaraming mga kaaway at nauwi sa pagkakasalubong ng mga master ng Black Ink Clan, hindi nakabalik sa no return pass sa tamang oras. Sa huling labanan, nahuli siya ng Black Ink Clan's Royal Lord. Hindi siya pinatay ng Black Ink Clan, labis silang nag-aalala tungkol sa Divine Spirit. Ikinulong siya ng Royal Lord sa no return pass at ginamit ang kanyang Black Ink Strength upang bumuo ng isang Black Ink Cloud sa paligid niya, na tila gustong pag-aralan ang kakayahan ng Divine Spirit na pigilan ang Black Ink Strength at humanap ng paraan para mabilis itong matanggal. Kung hindi dahil sa plano ng Royal Lord, si Jilao San ay hindi makakaligtas pagkatapos mahuli. Ang kanyang 55,000 metro Ancient Dragon Body ay maihahambing sa isang pic na 8th Grade Human Race Cultivator, ngunit sa harap ng Royal Lord, wala siyang magagawa. Sa nakalipas na ilang taon, naging mas mahirap ang pag ni Jilao San. Sa kabutihang palad, ang kanyang Dragon Vein ay medyo dalisay at nagawang labanan ang kaagnasan ng Black Ink Strength, ngunit pagkatapos ng isang dosina o dalawampung taon, hindi siya sigurado kung siya ay talagang magiging Black Ink Disciple. Kung talagang naging Black Ink Disciple siya, siguradong magiging mancha siya sa mukha ng Dragon Race. Dahil dito, lubos na nagpapasalamat si Jilao San kay Yang Kai, hindi lamang dahil nailigtas niya ang kanyang buhay, kundi dahil din sa karangalan ng kanyang buong angkan mayroon pa siyang natitirang black ink strength sa kanyang katawan, kaya binigyan siya ni Yang Kai ng ilang expelling black ink pills para maalis ito. Si Ji San ay nagpakawala ng mahabang buntong hininga at nagtanong. Brother Yang, ano ang susunod mong planong gawin? Bumalik ka muna. Nakapagdesisyon na si Yang Kai. Hindi na intindihan ni Ji Lao San. Naisil mo na yung gate, paano ka babalik? Bubuksan mo ba ulit? Hindi ito magandang ideya. Ang unang pagtatangka ni Yang Kai na ay ang mga ito ay isang sorpresa, ngunit kung susubukan niyang muli, ang Black Ink Clan ay magbabantay at tiyak na hindi siya papayag. Tulad ng inaasahan, ang Black Ink Clan ay dapat na nasa mataas na alerto sa orihinal na lokasyon ng gate, kahit na nag-iisip ng mga paraan upang muling buksan ito. Hindi na kailangan iyon. Umiling si Yang Kai. May alam akong isang daanan na direktang patungo sa tatlong libong mundo. Bumalik na tayo doon. Natigilan si Jilaw San nang marinig niya ito. Ang Black Ink Battlefield na ito ay talagang may daanan patungo sa tatlong libong mundo. Isa itong malaking kaganapan, kung malalaman ito ng Black Ink Clan, malamang na matutuwa sila. Natural na tinutukoy ni Yang Kai ang daanan mula sa Black Territory patungo sa Black Ink Battlefield. Dahil nakarating siya sa Black Ink Battlefield mula sa Black Territory sa oras na iyon, natural na makakabalik siya sa Black Territory mula roon, ngunit kailangan niyang muling buksan ang daanan para sa kanya, hindi ito mahirap gawain. Ngayon na naisip niya ang tungkol dito, ang pagkakaroon ng CP na ito ay medyo kakaiba. Ayon sa mga haka-haka ni Yang Kai, marahil ito ay isang uri ng territory gate o marahil ito ay isang mahinang punto sa territory barrier. Noong sinaunang panahon, mayroong isang royal lord na hindi sinasadyang nakapasok sa black territory sa pamamagitan ng passage na ito para lamang masild ng isang human race master at pagkatapos ay ginamit ang iba't ibang deployment ng Black Territory upang maglagay ng napakaraming hanay. Makalipas ang hindi mabilang na taon, nagminina si Yang Kai sa Black Territory at niyanig ang pundasyon ng Great Array, na halos palayain ang Royal Lord ng Black Ink Clan. Buti na lang at matagal na siyang nakakulong at na ng husto ang kanyang lakas, kung hindi, sa lineup ng human race, wala talaga silang magagawa sa kanya. Ang daanan na ito ay matatagpuan sa Blue Sky War Zone, medyo malayo dito. Inilabas ni Yang Kai ang kanyang universe chart, tinukoy ang kanyang posisyon, at lumipad ng magkatabi kasama si Ji San, paminsan-minsan ay ina-activate ang kanyang space principle para maglakbay. Kung siya lang mag-isa, ang pagkonsumo ng kanyang space principle ay matitiis pa rin, ngunit kay Ji San, na ang lakas ay maihahambing sa isang 8th grade, mahirap itong panatilihin. Habang lumilipad sila, halos magkatulad ang tanawin ng malawak na void. Sa pagdaan sa sunod-sunod na war zone, na orihinal na binabantayan ng Human Race Pass, inabot sila ng halos sampung taon bago makarating sa Blue Sky War Zone. Ang Blue Sky Pass, na lumulutang sa kawalan ng hindi mabilang na taon, ay matagal nang nawala. Ni hindi alam ni Yang Kai kung ito ay nawasak o hindi, ngunit ang 70-80 sirang Human Race Pass sa labas ng No Return Pass ay nababalutan lahat ng itim na tinte na ulap, kaya mahirap makakita ng malinaw kasunod ng mga alaala mula sa halos isang libong taon na ang nakalilipas, si kaya ay lumipad ng mas malalim sa kawalan. Naalala pa niya kung paano siya umalis mula sa Black Territory noong mga nakaraang taon, hinaranggan ang Void Tunnel at sa wakas ay tumuntong sa isang Sealed World. Ang Void Tunnel sa Black Territory ay konektado sa Sealed World. Ang mga Sealed World sa Black Ink Battlefield na ito ay karaniwang mga labi ng mga ninuno ng human race na namatay sa labanan. Noong nakaraan, hindi masyadong inisip ni Yang Kai ang tungkol dito, ngunit ngayon na naisip niya ito, ang sealed world na iyon ay malinaw na ang universe cave heaven na naiwan ng isang ninuno ng human race. Ang universe cave heaven na ito ay konektado sa black territory at sa black ink battlefield, kaya hindi dapat ito aksidente, kundi isang gawa ng tao. Ang Panginoon ng Universe Cave Heaven, ang ninuno ng human race, ay malinaw na alam ang tungkol sa pagkakaroon ng void tunnel na ito, kaya nagkusa siyang ihulog ang kanyang miniature universe at ibalot ito sa void tunnel na ito upang itago ito. Upang maisakatuparan ito, ang isang tao ay kailangang magbayad ng halaga ng isang habang buhay na paglilinang at buhay. Para sa kapakanan ng kapayapaan ng human race, ang kanilang mga ninuno ay nag-alay ng kanilang buhay, at pagkatapos ng hindi mabilang na mga taon, ang nakababatang henerasyon ng human race ay pinanghahawakan pa rin ang prinsipyong ito. Sa makatuwid, nang makatagpon ni Yang Kai si Meng Chi sa Sealed World, namatay siya ng walang anumang reklamo. Ang gusto lang niyang gawin ay protektahan ang sikreto ng Void Tunnel. Sulit ang sakripisyo ng hindi kilalang ninunong ito. Sa hindi mabilang na taon, hindi pa nalaman ng Black Ink Clan na mayroong Void Tunnel dito na maaaring humantong sa tatlong libong mundo. Kung hindi nagmula si Yang Kai sa Black Territory, hindi siya makakapagdulot ng anumang abnormalidad sa Universe Cave Heaven na iyon, kaya natural na hindi ito matutuklasan ng Black Ink Clan. Ito ay dahil sa kanyang mga aksyon na ang lokasyon ng Universe Cave Heaven ay nalantad at ang mga Feudal Lord ng Black Ink Clan ay dumating upang mag-imbestiga. Sa kabutihang palad, pagkarating niya, tinatakan niya ang koridor, na naging mahirap para sa mga Feudal Lord na mapansin ang anuman. Sa totoo lang, gumuho na ang sealed world na iyon. Noong panahong iyon, ang mga naka-explore sa sealed world na iyon ay ilang Black Ink Clan Feudal Lords, pati na rin ang kanilang mga subordinate, ang Black Ink Disciples, at ang High Grade Black Ink Clan. Hindi alintana kung mayroong mabuti o wala sa loob ng Sealed World, ang World Force na nilalaman nito ay ang paboritong pagkain ng Black Ink Clan. Ang World Force ay ang pundasyon ng pagkakaroon ng Sealed World. Kahit na matagal nang namatay ang may-ari ng Sealed World, hanggat na nanatiling buo ang miniature universe, hindi mawawala ang World Force. Gayunpaman, matapos lumunin ng Black Ink Clan, nawala na rin ang World Force. Kung wala ang pundasyong ito, ang Sealed World ay natural na babagsak at magiging imposibleng mahanap. Kinailangan ni Nayang Kai at Jay San ng buong sampung taon bago makarating sa Blue Sky War Zone, at pagkaraan ng isa pang dalawang taon, sa wakas ay nahanap na niyang Kai ang orihinal na lokasyon ng Sealed World. Ito ay hindi dahil siya ay walang kakayahan, ngunit sa halip ay mahirap na makahanap ng isang espesyal na lugar sa malawak na void. Mabuti na lang at sadyang kabisado niya ang lokasyon noong mga oras na iyon, kung hindi ay wala siyang mapapala sa paglalakbay na ito. Nakatayo sa isang lugar sa kawalan, tahimik na nagmamasid si Yang kay ng mahabang panahon bago tuluyang nakumpirma na ito ang lokasyon kung saan gumuho ang Silk World at nakatago ang labasan ng Void Tunnel. Kung sino pa man iyon, natural silang magiging walang magawa sa harap ng ganoong sitwasyon, ngunit siyang kay ay may napakataas na tagumpay sa Dao of Space, kaya kahit na sa ilalim ng ganoong mga pangyayari, hindi imposible para sa kanya na mahanap ang labasan, kakailanganin lang ng ilang oras at pagsisikap. Sa susunod na ilang buwan, nanatiling mapagbantay si Jilaw San habang inactivate ni Yang Kai ang kanyang space principle upang subukang hanapin ang labasan ng void tunnel. Isang araw, bigla siyang nagtaas ng kilay at nagmamadaling nagpadala ng voice transmission kay Jilaw San. Brother G, halika na dali. Nabuhayan ang loob ni Jilaw San nang sumugod siya. Nahanap mo na, tumango si Yang Kai. Ikaw at ako ay dapat pagsamahin ang ating mga aura tandaan na sundan mo ako, kung hindi, kung mawala ka sa void crack, baka hindi kita mahanap. Ngumiti si Jilaw Hindi na kailangan ng ganoong gulo. Nang sabihin niyon, ang kanyang figure ay kumikislap at nag-transform sa isang dragon, ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya naging isang limang libong zang ang haba na ancient dragon, sa halip ay naging isang maliit na dragon na hindi gaano mas mahaba kaysa sa isang ordinaryong snake. Ang dragon form ay walang nakapirming anyo, maaari itong malaki o maliit, maaaring kasing laki ng araw, maaaring takpan ang kalangitan, maaaring kasing liit ng mga ahas, ito rin ay isang uri ng secret technique ng Dragon Race. Alam din niyang kay kung paano ito gagawin. Ngayon na siya ay nagbagong anyo sa isang dragon body, maaari siyang maging pitong libong zang, pitong dang zang, at pitumpong zang. Gayunpaman, hindi niya nagawang mag-transform sa isang maliit na buhay tulad ni Jilaw San. Nang maglaon, palihin niyang napagdesisyonan na kapag nagkaroon siya ng oras, linangin niya ang secret techniques ng Dragon Race. Minsan, kapag nakaharap ang isang kaaway, hindi masyadong maginhawang maging masyadong malaki. Nag-transform si Jilao San bilang dragon at pumulupot sa palso ni Yang Kai, ginawa itong tuhog ng karne. Hindi napigilan ni Yang Kai na matawa habang baliw niyang ipinapaikot ang kanyang space principle, na nagdulot ng mga ripples na lumitaw sa hangin sa kanyang harapan. Sa isang iglap, do ang lumabas ang orihinal na selyadong pinto. Ang void tunnel na ito ay tinatakan niya halos isang libong taon na ang nakalilipas, kaya natural na hindi problema para sa kanya na buksan ito muli. Gayunpaman, sa paglalakbay na ito, hindi lamang niya kinailangan na buksan ang isang selyadong void tunnel, ngunit kailangan din niyang i ang mga lugar na nadaanan niya sa likuran niya, na naging dahilan upang maging mahirap ito.